Hello mga kaloyalista, good morning sa inyo at naway nasa maayos at mabuti kayong kalagayan. Nalabas kami dahil may importante kaming meeting at siguro isasabay na rin po yung grocery. Actually yung mga past vlogs ko na sinasabi kong mag-grocery, hindi po natutuloy yun. So mamaya po pag-usapan po natin siguro yung limang dahilan kung bakit hindi kayo sinusuporta ng inyong mga kamag-anak at yung mga malapit nyong kaibigan sa inyong ginagawa at sa inyong negosyo. Siguro simulan na natin sa isa. Una, kung kayo yung nagvo-vlog tulad ko at hindi kayo sinusuportahan, baka kasi basura yung content, no? Walang matututunan, walang saysay. Yung meron lang may ma-video, meron lang ma-vlog, tapos i-re-upload pa yung mga video ng iba. Tulad nga nung, ayun, si ano, ay nako. Ngayon mga kaloyalista, nandito tayo sa Star Mart, Alabang. Punta tayo sa Star Mart, Alabang para pumunta dito sa Mercury Drug. Iwan po, yung ibang store hindi open, pero yung mga cellphone sa bagay, baka may mga bibili ng tablet, di ba? Sa online, ano, na class. Pa tayo nakapagbayad. Sa ating mga investment. Tayo po ay mag-o-or. Ayan yung carbon. Nakakalilis na po. Ang init dito. Siguro mga ano lang yung aircon dito. Mga nasa 27, 26. So nag-o-or tayo. And pag nag-o-or, usually every quarter, magre-release yan ng 2307 para malaman nyo kung magkano yung na-withhold. Yung withholding tax. And then, yun yung i-deduct mo. Kasi nabawas na sa'yo. Yun yung issue sa ano, Congress, di ba? At mga kalayalista, dalawa lang yung klase ng ano, usually, resibo. OR, tsaka sales invoice. Kaya, hindi rin pwede magpapaprint ka kung saan-saan. Dapat dun sa printer na, na authorized ng BIR. Meron kasi ako nakikita na nagpapapersonalize na resibo, eh, mali yun. Meron yung authorization. Pakita ko sa inyo. Yung sa baba na yan. Ito rin yung office ng Abria. Tsaka Lumina. Lumina Homes. Ito yung Abria. Yan. Tapos ito naman yung Lumina. Ito yung view dito. Crimson. Ayan, Alabang. Ano pa ako? No? Mention sila. Namili kasi kami dun sa all day. Hello mga kaloyalista, pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa mga dahilan kung bakit hindi kayo nasusuporta ng inyong sariling pamilya at yung mga malalapit niyong kaibigan. Umpisahan natin doon sa kaninang sinabi ko, baka basura ang content mo. Huwag naman natin silang pakainin ng basura, sabi nga po ni ako si Chairman. Diba? Pangalawa, bakit hindi tayo masuporta ng ating pamilya at mga kaibigan
Siguro dahil sa tinatawag nga na algorithm. Ano po ba yung algorithm, di ba? Unang-unang ang hirap ng bigkasan, di ba? Papaliwanag ko pa. Ang hirap lalo niyan. Pero yun lang po, no? Kung napapansin niyo po, kahit libo-libo po ang inyong friends sa Facebook, ay kapansin-pansin na ilan lang po yung likes or ilan lang po yung engagement dun sa mga post po natin. Sa dami-dami ng content creators, sa dami-dami ng post sa Facebook, pati sa IG, pati sa LinkedIn, eh talaga po sinasala yung mga makakita po ng ating mga post. Ang makakita lang po usually, yung talaga pong pina-follow tayo, yung talagang may connection po sa atin, or talaga pong active po sa ating mga post, no? At mayroon din pong pagkakataon na yung pinost po natin kahapon, eh bukas pa lang po, no? O sa susunod pang araw nila makikita. Kaya may mga viral nga po na post, di ba? Na viral na siya last week pa, pero ngayon mo lang siya nakita. Dahil po yun sa algorithm. So kaya baka hindi tayo nasusuportahan ng ating mga mahal na kamag-anak at kaibigan, eh baka hindi po nila nakikita talaga ang ating post. Pangatlo po, baka po wala silang capacity na talagang suportahan tayo sa full extent na ating inaasahan. Kaya mahirap din po talagang umasa, no? Kasi baka masawi lang tayo bandang huli. Dahil lalo na po ngayon, may pandemya, hindi naman po nila uunahin ang magpa-load para magkaroon po ng data, no, sa kanilang mga cellphone at panoorin po tayo sa YouTube. Imbis na iba yung isipin natin, isipin na lang po natin na baka ito nga po yung dahilan kung bakit hindi sila makasuporta. Dahil limited po ang kanilang capacity para magbigay ng suporta sa atin nga. Pang-apat po, eh baka nga po dahil sa selos. Marami po talagang nagnanais na tayo'y magtagumpay, ngunit hindi po nila ninanais na higitan natin ang kanilang tagumpay. At maaari din pong nagsiselos sila dahil hindi po nila kayang gawin ang mga ginagawa po ninyo. Ganun din naman po kayo, tayo. May mga bagay po tayo na hindi kayang gawin at kaya po nilang gawin. Kaya sana po mawala na po sa atin yung ganong ugali, yung pagsiselos. Lahat po tayo, no, may rason kung bakit tayo nandito sa mundo. At ang mga tao, may mga dahilan kung bakit din sila nasa ating mga buhay, no. It's either for a season or for a reason. Bakit nandyan lang kayo kapag may kailangan? Maaring ganun po, no? Ikaw yung kanilang takbuhan kapag sila'y may kailangan. Pero hindi naman ibig sabihin nun, naaalala ka lang nila dahil may kailangan sila. May mga pagkakataon lang talaga na hindi nila mapakita ang kanilang pagsuporta sa iyo. Pero maraming klase po kasi ng suporta. Meron pong moral, meron pong physical, meron pong emotional, meron pong spiritual. At iba't iba pa po. So maaring kahit malayo po sila, pinagdadasal po nila yung ating tagumpay. And then panghuli po, lima lang po muna yung ating talakayin sa ngayon. Maaari po na hindi tayo masuportahan ng mga taong ito dahil unang-una po baka hindi sila interesado sa ating ibinabahagi na content. Kasi lahat po ng tao, iba-iba po yung gusto. So bukod sa hindi sila interesado, maaaring busy rin po sila, no? Kaya lalo silang hindi interesado na suportahan ka o panoorin ang mga bagay na ginagawa mo. So baka busy sila na kapapanood dun sa mga yan, nandito po tayo sa hagdan, di ba? Mga scandal sa hagdan. De, baka busy po sila na mapalago din ang kanilang sarili. Huwag po natin gagawin yung mga bagay na ayaw natin gawin sa atin. Di ba? Yun po yung golden rule. So kapag sila naman po ang meron pong ginagawa sa buhay, for example po naging content creator din po sila, nagkaroon po sila ng negosyo, suportahan pa rin po natin. Pakita natin sa kanila na ang mundo ay wala pong hangganan ng mga posibilidad, no? Hindi po iilan lang or limited ang pwede pong umasenso at umangat sa buhay. Halos lahat po tayo ay may pagkakataon pong umangat. Ngayon, ang punto ko lang po dito, may mga tao talaga na pinanganak po na nandiyan na po ang kanilang estado sa buhay, no? Medyo maganda talaga ang kanilang pamumuhay. Pero meron naman po kasing tao na kaya pong pagtrabahuhan yung mga gusto po at nanaisin nila sa buhay nila. Kaya huwag natin nahamakin, no? Yung mga kahit po tricycle driver po yan. Hindi po. Kung sipag at sipag lang din po ang pag-uusapan, wala na pong sisipag sa mga driver, sa mga magsasaka, at kung ano-ano pang mga trabaho na marangal. Ngunit,
ang kadalasan na problema talaga ay pagkakataon, opportunity. Dahil hindi po talaga pantay ang mga oportunidad na meron tayo. Kung hindi mo man nararamdaman ang suporta sa iyo, tuloy ka lang. Dapat ginagawa mo yung mga bagay dahil gusto mo, passion mo ito. Hindi dahil para sa pera, hindi para sa fame, etc. Kasi hindi mo naman kailangan talaga ng validation sa mga ginagawa mo sa buhay. Ang importante lang, gusto mo ang ginagawa mo. Kaya kahit isa lang yung nagtitiwala sa'yo at yung isang yun, tandaan nyo yun ha, ikaw yun mismo. Kahit isa lang yung nagtitiwala, isa lang ang naniniwala, tuloy lang ang laban. Kung may kakilala ka, kamag-anak, kaibigan, o kung sino-sino pa man na nasa buhay mo ngayon, it's either for a lifetime, for a reason, or for a season, maniwala ka na nandyan lang po sila sa likod nyo. Maaaring ang suporta nila ay hindi mo nararamdaman, pero nandyan lang sila. Kaya gawin mo lang ang dapat mong gawin. Huwag mong isipin na kailangan mo ng suporta bago ka may gawin sa buhay mo. Dahil paano na lang kung mawala nga sila. Diba? Yung literal na mawala. Tulad po nga ng ating mga mahal sa buhay, mga magulang natin. Kaya ang ating mga magulang ay nandyan po yan para tulungan tayo at turuan tayo. Dahil hindi po sa lahat ng pagkakataon, hindi po sa buong buhay nyo ay pwede nyo po silang makasama. Natin silang makasama. So, feeling nyo kung wala pong nandyan para sa inyo, wag po kayong mag-alala. Darating din yung time na yung mga hindi naniniwala po sa inyo, pagsasabi kapag kayo na ay umasenso kung paano ka nila nakilala. Sabi nga po ni Johnny Depp yun, no? Ngunit, ganun pa man, wag po natin damhin, no? Dalhin dito sa puso natin dahil madi-discourage lang po tayo. Alamin po natin muna ang purpose po natin sa buhay. Kung ito po talaga yung gusto natin gawin. Kasi kung ito yung gusto natin gawin at ito yung purpose po natin, walang sino man po yung ahadlang sa nais nating marating sa buhay. Ngayon, nandito po tayo sa ganitong setup na hagdanan. Dahil po, ang panghuli ko pong sasabihin ay ganito lamang po kasimple. Tandaan po natin ang mga taong tumulong po sa atin nang tayo'y nasa baba pa lamang. Sila po ang sumisimbolo po ng bawat baitang ng hagdan na yan. Hindi tayo makarating sa taas, hindi tayo aangad, kundi dahil sa kanila. Sila po ay isa sa mga baitang na yan at sila ang nagdala sa atin doon sa taas. Sabi nga po ni Kong TV, di ba? Lagi po nating ilapat lang ang ating mga paa sa lupa. Yun lang po yung huli kong masasabi. Itong hagdan na to, sumisimbolo po yan ng mga sumusuporta po sa inyo. Makakarating po kayo doon, tayong lahat, makakarating po sa pag-angat, sa pag-asenso, kung lahat po tayo ay magtutulungan. Kaya huwag niyo pong pagdamot ang inyong pagtulong, ang inyong pagsuporta. So, maraming salamat po muli. Paki-like, paki-share. Comment po kayo kung nagustuhan niyo po ang ating mga content sa channel na ito. Maraming salamat po at God bless.